Gagawa tayo ng frozen french fries. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong large potatoes, water, dito natin isusok ang ating sliced potatoes for 20 minutes, white vinegar, cooking oil para sa pag-deep fry, at kailangan natin ng maraming ekstrang tubig para sa pagbabad, pagpapakulo at babad ulit, ice, at meron tayong pampalasa. Ito ay optional lang. Meron tayong sour cream powder mix, barbecue powder mix, at meron tayong cheese powder. So, ang unang gagawin natin, babalatan natin ang ating mga patatas. Pagkabalat, ibabad natin sa ating tubig para hindi ito mangitim. Tapos, i-mix natin ang ating 7 cups na water and 2 teaspoon of vinegar. At itabi natin siya sa ating chopping board. Ngayon, i-cut na natin ang ating mga patatas into sticks. Mas maganda kung pantay-pantay ang pagkakahiwa. At ilagay natin sa ating water and vinegar mixture. At ibabad natin for 20 to 30 minutes. After nating ibabad, makikita mo na puting-puti yung ating tubig at may makikita ka mga white substance. Yan ay starch. Ngayon naman, pakukulaan natin ang ating mga patatas for 4 to 5 minutes. Dapat maluto ang mga patatas ng 60 to 80% only. After 5 minutes, turn the heat off. At ilipat natin ang ating mga patatas sa palanggana na may malamig na tubig at ice. Ibabadlan natin for few minutes until mag-cool down siya. Ngayon naman, ilipat natin sa malinis na towel at patuyuin natin siguro mga 1 to 2 hours. Pwede rin na itapat mo sa electric fan para mabilis. At dahil tuyo na, pwede na tayo mag-pack. Ipapack ko siya by 200 grams. Pwede maramihan ang pag-pack or mas konti. Gagamit ako ng ordinary na plastic pero mas maganda kung meron kayong ziplock. Kung ibebenta mo, mas maganda kung by grams ang pag-pack mo para hindi ka lugi. Pero kung pambahay lang, pwede hindi ka na mag-measure. So, ang nagawa ko ay 6 packs na 200 grams. Actually, may sobrang konti, pero konti lang naman. Ngayon naman, isisil natin ang ating mga bags. Since wala akong sealer, magdi-DIY tayo. Gagamit tayo ng aluminum foil at plancha. I-sandwich natin ang edge ng ating plastic bag sa aluminum foil. Tapos, isil natin siya gamit ang ating plancha. Huwag masyadong matagal, 10 seconds ay okay na. At huwag mong tanggalin agad kasi nakadikit pa. Let it cool down. Ang ginagawa ko naman, iniihipan ko siya para mabilis. Ayan, sealed na siya. At i-freeze natin siya overnight. Pwede natin i-freeze for 6 to 10 months. Basta maganda lang pagkakastore at hindi laging inilalabas ang french fries.
At kapag frozen na siya, pwede na tayong magprito. Mag-preheat tayo ng cooking oil. Kapag mainit na ang mantika, pwede na tayong magprito. Hindi na kailangang i-thaw yung ating mga french fries. Dapat frozen pa rin kapag ito'y piniprito. At kailangan mag-ingat dahil mainit ang ating mantika. Ang ginagawa ko bago ko ilagay ang aking frozen na french fries, hinihinaan ko or pinapatay ko ang apoy. Nilalakasan ko ulit ang apoy kapag kalmado na ang mantika. I-fry natin for 3 to 5 minutes over high heat. And remember, dapat hindi overcrowd. Ito, mga over 5 minutes ko siyang nailuto dahil marami ang ilagay kong french fries at maliit ang ating lutuan. Pero kapag konti lang ang ilagay mong french fries, mabilis lang maluto ito, mga 3 minutes. At ito na ang ating french fries, luto na. Remove and drain the excess oil. At ngayon naman, habang mainit pa, ilagay natin ang ating mga french fries sa container na may takip. Lagyan natin ng 1 teaspoon ng ating cheese powder. Again, ito'y optional lang. Now, cover and shake the container para ma-coat ang ating mga french fries. Kapag kulang sa'yo ang cheese powder at kung pambahay lang naman, mag-add ka pa ng 1 teaspoon ng cheese powder. So ayan, meron ka ng french fries na ang flavor ay cheese. Kapag gusto mong magbenta, pwede mo ilagay sa disposable na hotdog tray. Again, mas maganda kung by grams ang per serving. At eto na ang ating french fries na may cheese flavor. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ayan, titikman natin. Ito yung cheese. Ito naman yung sour cream, and then ito yung barbecue. So, tikman natin ito. Sarap. French fries na french fries. Alam mo, yung outer layer niya ay crisp, tapos sa loob ay moist. Yan nyo. Yan o. Yan. Diba? Pwede ka nang gumawa sa bahay ng french fries. Harap. See? Diba? Barbecue. Sarap. At kung wala naman kayong powder na pang flavor, okay lang. Kung may asin kayo sa bahay, pwede. Kung may ketchup, di ba? Yung iba nga ketchup and mayo, di ba? Kaya huwag kayong mag-alala kung wala kayong mga pang flavor sa bahay kasi pwede na. Simple lang. Asin, ha? Sarap. So, kung pagbibenta ka, pwede mo siyang ilagay sa ganito na lalagyan. Merong mas maliit nito para pwede ka mag-serve ng maliit lang na portion. Mas maganda talaga kung by gram, kung magbibenta ka para hindi ka malugi. So, siguro pwede 50 grams or 20 grams. Depende sa size na gusto mong iserve sa customer mo. Bigyan ko kayo. Anong gusto niyo? Cheese, sour cream, or barbecue? Ito. Sige. Kunin mo na. Say At para naman sa cheese sauce natin, gagamit tayo ng cheese spread. Any brand will do. At lagyan natin ng evaporated milk or all-purpose cream. And then mix well. So, ayan, na-mix na natin siya. Pwede natin siyang ilagay sa ating french fries. And yes, pwede mo ilipat sa squeeze bottle para hindi ka mahirapan.
At eto mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng ibang brands. At pwedeng gumamit ng maliliit na patatas. Para sa frozen french fries natin, ang nagawa natin ay 6 packs, 200 grams per pack. Ang cost per pack ay 32 pesos and 70 cents. Pwede mong ibenta ng 50 pesos. Para naman sa french fries na fried, ginawa kong 50 grams ang per serving. Makagawa tayo ng 24 servings. Ito ay walang flavor so pwede asin. Ang cost per serving ay 12 pesos and 50 cents. Pwede mong ibenta ng 15 pesos. Kapag meron namang flavor, ang cost per serving ay 12 pesos and 72 cents. Pwede mo din siyang ibenta ng 15 pesos. Again, magdidepende ang selling price kung magkano ang sangkap sa inyo. So ayan, sana gustuhan niyo ang recipe natin ngayon. At huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. And don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!